Oy, Nakakatuwa ngayon, Junel. bakit? Si Mutaro, naglabas na ng pipe niya. May pipe na siya? Oo, hindi na lang yung pipe na binibenta natin ang meron sa market ngayon. Si Mutaro, which is yung ini-sponsoran natin, meron na rin pipe. Meron na ding pipe? Oo, meron na. Meron na siyang pang NMAX, pang MIUI 125 at saka ano pa? Ano? Wave. Pang Wave 100, 125 at saka ano pa? Click. Saka pang click. Yun. Saka Pang Aerox. pang Aerox, di ba? Ganun sila kalupit, boy. Kasi lahat ng bagay nandito mga accessories sa Pilipinas. China yan, boy. Real talk lang. Di ba? Pero magaganda. Baka ma-misinterpret ninyo, lahat ng bagay na merong lahat na nandito, hindi lahat yan. Thailand. So, meron din China. So, hindi lahat ng China, pangit. May mga China magaganda yung klase. Tandaan nyo po, pag nakikipag-trading tayo sa China, it's all about the money. Kung magkano yung budget mo, yun din ang ibabalik sa'yo. Tama ba, Junel? Tama po. Nakikinig po, Junel. Junel. Napakita ko sa'yo, ha? Sige. Ito yung pang Wave 125. Pang Wave 1, 2. Oh, ito yung pang Wave 125, Junel. Ayan, oh. Oh. Oh, ayan, oh. Ang ganda, Oh, no? Mutaru. Muta. Alam mo tamang pagbigkas nito, Junel? Ano? Parang Mutaru. Mutaro. Mutaru, de joke. Mutaru. Mutaro pa. Pwede kapag mga Arabo, Mutaru. Pag Mutaro. mga Pilipino, Mutaru. Isa nga Mutaro. Tagalog na Tagalog, no? Ito yung pang Wave 125. So kanina, yun yung pang Wave 125, ha? Okay. Kanina yun. Yung pang Wave 125. Ito, pang MIUI 125. Ha? Pang M3. Pang M3. Pang Pasio. Pang Mio Soul Eye. Diba? Pati yung Gravis, no? Isa lang yung magkakasukat lang yung Oh, tingko. pasok sa Gravis. Oh, sige, nanguhula lang tayo dito. Basta sukatin nyo na lang. O pag nasukat natin dito, mali mo, diba? O, eto o, yan. O, diba? Kamukha, diba? Ikaw nga. Pero, hindi makakamera yun dyan, boy. Mutsaru. Mutaro. Mutsaru yan, ha? Mutsaru. Diba? Kamukha lang yan. Kamukha lang. Siyempre, ganun lang naman yun, diba? China pa rin. O, yan o. O, diba? Ito yung pang M3 or MIUI 125, Solay 125. Basta alam ko grabe sa Capasio eh. O, comment down below nga sa mga nakapaglagay na ng 5 sa inyo dyan kung pasok ba o hindi. Baka nanguhula lang kami. Sorry! Okay. Ito yung kanyang katawan ha, guys. Ayan yung katawan. Canister. Canister. Tapos yung tubo niya, guys. Tingnan mo. Oh, tingnan niyo yung tubo. Oh, Oo nga, no? diba? Parang kakaiba siya ngayon, no? Makapal siya, maganda. Maganda dyan, di na doktong-doktong. Oh, no? diretso na siya, no? Ayun na lang Straight. yung dalawa na lang yung partition. Para iwas! Putol. Oh, diba? Tagal magsalita! Iwas putol. Tapos meron din tayong pang Mili 110, pang sporty. Pang sporty yan. Salty, Saka hindi salt. yata salty. Oh, Sporty hindi. na lang na luma. Sporty. Oh. Tignan mo maigi, Junel. O, di ba? May kamukha na naman? Ikaw mukha na naman. O, di ba? O, pero Mutaru yan, ha? Mutaru. Mutaro yan ha. Kamukha lang yan ha. Kamukha lang, ha? Mutaru Chi. Di ba? Di ba? Pare-pareho lang yan. It's all about the brand. Pero maganda, na-testing ko na to. Tong Malu. Tong malu. Tong Malu. Tong malu. Malu tong. O, yung bracket nyo, may matching clamp na naman, boy. O, matching clamp. Tapos yung tubo niya, ito. Straight uli, no? Ang tawag ng tinu. Tino. Tinubo. Tino. O, di ba? Ganda, o. Diba? Tulad kanina, full weld, dugtong weld. Astig na. May gusto na ako tignan eh. Pagkatagal na tayo eh. May pang NMAX kasi eh. May pang Raider boy. Pang Raider Raider muna, Raider muna.
Kasi ang dami naghahanap ng Raider 150 ng pipe sa kanila. Di ba ang binibenta natin is all about big elbow. Okay. So paano kung yung canister nila is nasira? Di ba? So wala silang canister. To. Pang Raider, no? O, di ba? May kamukha na naman. Tulad na nun. O, di ba? O, ang ganda, matte color finish, di ba? O, Kamukha na naman. kamukha na naman yan, boy! Tapos yung tubo niya, full weld. Full weld. Full weld. Oh, di ba? Oh, ganito. Oh, Oo nga, no? oh, baluktot, di ba? Naka-bend. Oh, naka-bend. Tapos, pakita ko po sa inyo maaba. Ito, sa mga nagpa-pipe na before, alam nyo na itsura na ito dito. At sasabihin nyo, ay, pareho lang! Parehas lang, no? Ang galing yung market to. It's all about the marketing. Hindi naman tutungkol sa basta. O, di ba? O, ayan yung tubo ng Raider 150. Parehas, no? Astig, no? Ang ganda, stainless, boy. Hindi agad-agad mga kalawang, no? Yes, hindi agad-agad mga ngalawang. Magagamit mo siya for a while. Ay, yung stock pipe na eh. Ilang taon lang yun, boy. Pinakalawang na. Oo, pinakalawang na yan. Pinapalitan na. Kasi yun talaga ang exhaust. Kahit naman sa kotse. Kasi siyempre mainit yun. Diba? Yung nagko-combust yun eh. So, ibig sabihin, prone siya sa init. Kaya pwede siyang Kalawang. kalawangin. NMAX. Ang NMAX Version 1. 1. NMAX B1, no? Oo, kasi ang dami naghahanap sa atin ng pipe for their NMAX. At ngayon, meron nang nilabas si Mutaru na kamukha ng iba. Na naman. Laki ng marketing. Ang galing nyo na napakasabi ng mga kokos na mga nanonood. Ang galing nyo, napaka-honest nyo. Ay, walang magagawin. Kamukha eh. Kamukha talaga yung sabihin namin. Sa amin ang galing to. Kami ang unang nagkaroon nito sa Pilipinas. Sinungaling naman, no? Sinungaling naman. Masabi exage. Ano? Real talk lang. Kamukha. Ang video na to ay pagpapakita na ang lahat ng halos produkto ng motorcycle sa Pilipinas ay Kakatulad. kamukha lang. Nasa sayo na lang dyan kung okay sa'yo o hindi. Di ba? O, game. So, eto. Ang ganda ng dulo nilo. Ganda mo. Tingin ko maganda tumunog to. Alam mo yung Brit. Pag binabomba, no? Oo, Brit. O, di ba? Ang ganda ng uso nyo. Ganda ng tip eh, no? Tapos yung heat guard, lagay ng heat guard. Tapos sa swing arm. Swing arm nakalagay. Eto hindi itong prone sa putol, Junel. Yan ang hindi. Kasi mayroon siyang support. Ito. Madami siyang lagayan, no? O, lagay ng tornillo or avang. Di ba? Mutaro. Pero baka pasok. Aerox ba yung dati? Yung elbow magkakatali. Oo, ha? Oo, pero suhatin na lang natin kung pasok sa NMAX version 2. Kasi pang NMAX version 1 yung DNA niya, ha? Ito yung canister. Ito naman yung elbow. Tignan mo, Nel. Oh, isa lang ang dugtong. Isa lang, no? Oh, dugtong weld. Oh, Dugtong isa lang weld. ang dugtong weld niya. Diba? Naka-bended na kagad to. Iwas putol talaga yan. Yes, iwas putol at kapareho lang ng iba. Tapos lang na iba, no? Sabi, Ba't ganun ka mag-barter? Kapareho lang ng iba. sir, it's all about the customer. So, paano siya mamili? Hindi natin kailangan puwersahin yung customer na bumili. Diba? Kung masaya siya, bilhin niya. Diba? Wag, no? Kung ayaw, hindi mo Mindset ba? Mindset. Basta katulad. Basta katulad ng iba, pero above all. Yes, quality and then performance, ganon. Doon nagkakatalo. Tandaan nyo yung looks kasi halos similar yung iba. Pero nagkakatalo siya sa durability at saka sa power. May mga ganong factor pa rin yun. Boom! Next! Ano naman yung motor yan? Aerox. Ay, ito yata ang kasukat. Aerox sa NMAX 2020. Magkano lang, convert content. Oh, ang magiging conversion nito, dito lang.
ito, wala yung isa. Oo, hindi mapapalagay. O, tulad ng sinabi ko kanina, ang video na to ay kapareho lang ng iba. Pero sa mga gusto, try nyo bumili ng pipe para sa inyo. Tandaan nyo, be responsible, ha? Ha? Ang pagiging kamote, nilulugar. Charot. O, yan o. Pinagkaiba niya na yung tip niya. Black. Black na yung dulo niya. Diba? Ang ganda o, black. Powder coated, no? Powder coated black. Diba? Ang ganda. Tapos with the matching logo of Mutaru. Multaru. Mutaru. Kaya parehas ng... Iba. Pareho lang yan. Charot, performance lang ang labanan. Okay, ma. O, yan o. Stainless yung dulo niya, boy. Para siyang submarine, no? Oo. No? Ang laki, no? Pero maganda to. Malakas Oh, yan. tingnan natin yung tubo, ha. Kung ilan yung cuts. Ang ganda ng P6. Nakikita ko yung P6 to ngayon. Gwapo talaga ng P6, no? Maganda nga, no? O, game. Ito yung tubo niya. Isa lang. Dugtong cut, isa lang. Dugtong weld. Dugtong weld. Isa lang yung dugtong weld. Kaya masasabi mo matibay. Sa mga naka-NMAX at Aerox, bihira ako nakakakita ng napuputol. Dahil ang kanilang tubo ay madalas isa lang or minsan wala pa. Binaluktot lang. Binaluktot lang, no? Dahil din yun sa bracket. Kasi tignan mo, tatlo to. Dami. Dalawa nga lang ang lagyan mo, solve ka na eh. Kasi nakapaglagay ako sa NMAX, dito wala isa. Pero hindi siya napuputol kasi it's between the two brackets na nagdudugtong sa kanya. Kaya, matibay. Yun. Kaya sa mga gustong bumili po kayo. Kung na-impress po kayo sa video na to, bumili po kayo. Dahil hindi naman po ako magbebenta sa businessman kung alam kong pangit, di ba? So maganda to for me, and I think maganda rin papunta sa inyo. Sa mga gustong umorder, pwede kayong pumunta sa amin sa Secret Shop or pwede kayong umorder via Shopee. Good morning. Real talk lang.